Today guys, today turuan ko kayo paano mag-change oil ng inyong motorcycle. So, isang pag-change oil sa pinakamadaling gawin pagdating sa maintenance ng inyong motorcycle. So, kailangan lang gawin, okay, dapat medyo mainit na yung makina o kaya nasa normal temperature yung inyong makina para yung langis hindi malapot. So, dapat nasa normal temperature yan. Ingat lang kasi medyo mainit yan. Okay. Tapos bubuksan lang natin. Ito. Drain plug. 14mm nut yan. Tapos tutulo na dyan yung langis. And then bubuksan natin to. Nandiyan kasi yung ating oil filter. So sabay ng pagpapalit ng langis, yung pagpapalit ng filter. Okay, so yan, kapag wala nang lumalabas na langis galing doon sa drain plug, ibig sabihin ubos na lahat ng langis na nasa loob ng makina. Ganon din sa oil filter housing. Okay, so pwede na nating ibalik yung drain plug, then ilalagay na natin yung oil filter, then magsasali na tayo ngayon ng langis. Tapos sa paglalagay ng filter, huwag niyong babaliktarin ha. Itong part na may butas, ito yung nasa loob, sa inner part. Tapos ito yung nasa outer part, okay.
Ano yan? Ha? Oy! Basura! Basura! Oh, basura! Sa video, hindi ako tumawag ha. Andiyan na. Andiyan na. Ay, bumibili ba kayo? Ha? Kanina pa kayo dalawa dyan ha? Mas nice mo sa harap dyan. Yung slices yung tabi ko dyan ba? Buusat ako lang, grocery na dyan. Okay, so after ibalik yung drain plug and mailagay yung oil filter, pwede na natin ilagay ngayon, isalin yung ating engine oil. Okay, so specified for the Suzuki Raider is 800 ml. Okay, so 800 ml lang din ng langis yung isasalin natin. Okay,